Ayan, so ito yung Mount Balungaw mga kalagalag. Ayan. So nasa paanan tayo mismo. So may creek dito mga kalagalag. Mayroong lawa na kaunti. Ito. Kaya lang may nakalagay doon, bawal mamingwit. So hindi natin alam bakit, kung private ba ito or kanino ito. Pero may parang lake siya rito. Maliit lang siya. So mga kalagalag, itong nandito ngayon na pinapwestuhan ko ay mainit talaga siya pala. Hindi lang basta init, talagang mainit. Pero dun sa may baba, sa gawi doon, talagang napakainit daw, sabi nung mga tao na nandiyan. Talagang mainit. Pero dito talagang mainit din pala. Yan. Natural ang hot spring dito mga kalagalag. Natural ito. Hindi siya pinainit o anuman. Talagang direkta siya galing doon sa sa may bundok na yon, sa Mount Balungaw na tulog na bulkan. Yan. So dito talagang ramdam ko talaga yung init mga kalagalag. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So, RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog, at panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. At mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe. At hit mo na rin yung notification bell para lagi kang manonotify pagka may bago tayong upload ng mga video. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay mamamasyal. At isa sa ating pupuntahan ngayon mga kalagalag ay itong Balungaw Hot Spring, dito sa Eastern Pangasinan. Yan. So maganda yung lugar dyan mga kalagalag, at subukan din natin maligo sa hot spring. Ang sabi nila mga kalagalag, yung Mount Balungaw na yan ay tulog na bulkan, kaya mayroon siyang hot spring na lumalabas dyan o singawan niya. At yun na may maganda at masarap paliguan. At maganda kasi yung hot spring mga kalagalag, lalo na pagka natural, ay maganda sa mga balat natin yan, mga sakit-sakit sa katawan. So magandang pagliguan ang ganyang hot spring, lalo na pag natural. Kaya sama lang kayo mga kalagalag, at ibabahagi natin sa inyo yung mga magandang tanawin na ating makikita sa daan. Ayan. So ngayon mga kalagalag, andito na tayo sa Nueva Ecija, sa bayan ng Nampikwan, Nueva Ecija. So ito yung kauna-unahang bayan mga kalagalag dito sa Nueva Ecija pagka tayo ay nanggagaling ng Tarlac. Ayan. So galing ng Tarlac at shortcut yung dadaanan natin. So ito yung bayan ng Nampikwan, yung matutumbok natin. Ayan. So after dito sa Nampikwan mga kalagalag, Kuyapu na, then bayan na po ng Balungaw, dyan sa Pangasinan. Kaya panoorin nyo ito mga kalagalag hanggang sa huli, at may enjoy kayo sa mapapanood ninyong mga tanawin dito sa Nueva Ecija at sa Pangasinan. Kaya sama lang kayo mga kalagalag. Let's go! Yan. So mga kalagalag, andito na tayo sa bayan ng Kuyapu, Nueva Ecija. Yan, so ito yung bayan mga kalagalag ng Balungaw. Yan, ito yung arko nila. Ito yung pinaka-sentro mga kalagalag ng bayan ng Balungaw, dito sa Pangasinan. Ayan. And so mga kalagalag, nandiyan na sa harapan natin yung Mount Balungaw. So hindi lang masyado nakikita mga kalagalag, natatakpan ng mga puno. Pero andyan sa harapan na natin. Ayan, so ito yung Mount Balungaw mga kalagalag. Ayan.
So nasa paanan tayo mismo. So may creek dito mga kalagalag. Mayroong lawa na kaunti. Ito. Kaya lang may nakalagay doon, bawal mamingwit. So hindi natin alam bakit, kung private ba ito or kanino ito. Pero may parang lake siya rito. Maliit lang siya. Ayan. Kaya lang yung hinahanap natin ngayon yung hot spring. Ayan. So may hot spring kasi dito mga kalagalag. Pero may zipline dito. Ayan. So nakikita natin kanina may mga nag-zipline dito kanina. Ayan. So tignan lang natin dito sa gawing dulo mga kalagalag. So dead end na itong kalsada na ito mga kalagalag. So hanggang dito lang. Ayan. Pero yung lawa hanggang dito maluwang, parang malalim mga kalagalag eh. Parang malalim tong lawa na ito. So maliit lang siya, pero parang may mga isda eh. Oh, so parang mini dam siya. So bawal na dyan, sirado na. So balik na tayo. At hanapin natin yung yun pala mga kalagalag oh. Oh, yung nagsi-zipline nandoon oh. Oh. Nandoon, so tumatawid dito. So may zip line din dito mga kalagalag oh. Ayan oh. Oh, 5 feet. No night swimming ha. So walang gabi. Gandang umaga po. Magkano po ang entrance? 50 lang po. 50. Okay po. Nandito tayo ngayon mga kalagalag sa hot spring. Dito na mismo ito sa Balongaw mga kalagalag. Ayan. So kita natin may mga building dito mga kalagalag. O, ayan. At ito yung pinaka swimming pool nila dito mga kalagalag. So mayroon din silang bisan. Yan. O pagbabanlawan.
Ano yung kwan dyan, te? Hot spring, kwan talaga, natural yan. Natural yung init niya. Hindi siya yung pinainit. Hindi. Kasi yung ibang mga resorts kasi hot spring daw pero pinapainit naman. Yan galing talaga dyan sa bulkan yan, ano, te? Tulog na bulkan. Pero maganda siya at mapuno, ano. Tulog siguro yan kasi mapuno eh. Kasi pagka bulkan di tinutubuan ng puno eh. Sige, te. So yan yung Mount Balungaw. Sabi nga nila mga kalagalag ay tulog na bulkan ito. Hindi siya aktibo pero nagbubugas siya ng singaw. Ito nga kaya mayroon siyang hot spring. So mayroong pang kiddie, pang adult. So ito yung pang adult mga kalagalag. I-check lang natin kung mainit ba talaga. Malamig. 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 Malamig man. Sabi hot. Ito medyo mainit. Ito lang yung medyo mainit to. Pero ayan, malamig. Malamig din ito. Ayan. So ito yung nakakuan dito mga kalagalag. Ito yung medyo mainit. Ito, maligamgam yung kanya. Mainit siya. Tingnan natin dito kung baka mayroon pa. Kasi hanggang doon pa sa taas yan mga kalagalag. Mayroon pa doon sa taas. Tingnan na natin to baka may swimming pool pa dito. Mayroon pa nga. Ito, mayroon pa dito. Shower first before dipping in the pool. So kailangan maligo muna. Pero hawakan natin kung mainit ba to. Malamig din. So malamig din ito mga kalagalag. Marami siyang kwan dito mga kalagalag. Full. Yan, isa ito andito sa taas. Dalawa, tatlo, tapos may dong dalawang maliliit. So bali 5 pool na andi dito. Yan. So at may hanging bridge dito mga kalagalag. Tignan natin. May hanging bridge sila. Yan. So magandang lugar dito mga kalagalag. Maganda yung view. At marami na rin mga pagkain na mabibili sa lugar na ito mga kalagalag. So hanging bridge dito sa Balungaw. Ayan. Try lang natin itong kanilang hanging bridge. So magalaw lang yung hanging bridge nila. Ayan, gubat na ito mga kalagalag. Ayan. So andyan yung Mount Balungaw. Ayan. May mga batong malalaki nga mga kalagalag. Siguro nung araw to sumabog na. Ayan, may mga batong malalaki. Ayan, maraming bato. Ayan. So ito yung kabuuan dito mga kalagalag. Maliligo rin tayo mga kalagalag. Ikuha natin yung, damahin natin yung init ng hot spring dito sa Balungaw, Mount Balungaw. Dito nga matatagpuan yan mga kalagalag sa Balungaw, Pangasinan. Ayan. May bangka pa mga kalagalag. Yung zipline mga kalagalag, may bayad lang 300 pesos ang zipline. Pero ang entrance dito sa resorts na ito mga kalagalag is 50 pesos per head ang entrance. So yun lang yung babayaran nyo. Depende na sa inyo kung kukuha kayo ng cottage. Yan, so medyo pataas din yun. Depende sa cottages na kukunin nyo. At ito, pwedeng mag-overnight. Walang overnight pala dito mga kalagalag. Siguro mga rest house lang yan. So mga kalagalag, itong nandito ngayon na pinapwestuhan ko ay mainit talaga siya pala. Hindi lang basta init, talagang mainit. Pero dun sa may baba, sa gawi doon, talagang napakainit daw. Sabi nung mga tao na nandiyan dyan, talagang mainit. Pero dito talagang mainit din pala. Yan. Natural ang hot spring dito mga kalagalag. Natural ito. Hindi siya pinainit o anuman. Talagang direkta siya galing doon sa sa may bundok na yon, sa Mount Balungaw na tulog na bulkan. Yan. So dito talagang ramdam ko talaga yung init mga kalagalag. Mainit na mainit talaga. Ayan. Grabe yung init niya. Mararamdaman mo talaga yung init. Kaya enjoy muna natin ito mga kalagalag, itong hot spring. At maganda rin naman sa katawan ito, itong ganitong natural na hot spring. So napakaganda sa katawan ito, at yung mga sakit-sakit natin sa katawan, yung mga lamig-lamig natin na dito sa katawan natin ay posibleng makakatulong ito sa na magagamot yung ating mga lamig-lamig sa katawan. Ayan.
Kaya enjoy natin itong mga kalagalag, itong ating paliligo dito sa hot spring. Dito nga sa Balongaw, Pangasinan. Kaya samahan nyo lang kami mga kalagalag dito sa aming pagsiswimming dito sa hot spring. Ayan. Say cheese! Yan, so mga kalagalag, ito yung hot spring. Kaya pag unang sausaw mo dito sa tubig ay talagang napakainit. Pero pagka tagalan naman, pagka yung balat mo ay i-immune na dito sa mainit, is parang normal na init na lang din siya. Kaya lang problema, pagka umahon ka at bumalik, ay balik na naman, talagang napakainit yung tubig. At talagang natural ito mga kalagalag kasi maalat. Maalat yung tubig, parang tubig dagat ang lasa niya, o mas maalat pa sa dagat. Ganon yung lasa ng tubig na ito. At napakagandang panito mga kalagalag sa balat natin dahil nakakatulong ito lalo na pagka may sakit tayo sa balat. Yung mga katikati natin sa balat ay malaking tulong ito na nakakagamot doon sa mga balat natin kasi may sulfur ang tubig na ito kaya maalat siya. At napakainam ito sa katawan natin, sa mga balat natin lalo na pagka may lamig-lamig tayo sa katawan. Yan, so nakakatulong ito mga kalagalag. At tingnan nyo mga kalagalag dito kahit na weekdays ngayon pero napakaraming tao. Dinadayo ang lugar na ito at government ang namamahala sa lugar na ito mga kalagalag. Kaya maganda yung pamamahala sa lugar nito at malinis yung kapaligiran. Kaya punta na rin kayo dito mga kalagalag at masarap pagliguan ang lugar na ito. Ayan, so sama lang kayo mga kalagalag sa aming pag-swimming dito sa hot spring sa Balongaw, Pangasinan. Timboy. Okay na, Team sige. natin. Shoutout Shoutout na. po sa Anlilas Swag. Team Anlilas Pag. Sino pa? Sino pang shoutout natin? Shoutout po sa pamilya ko, ma. Tumakas lang ako. Hindi ako pumasok. Gusto ka na ngayon. So dito na natin tapusin mga kalagalag itong ating pagbablog dito sa Balongaw Hot Spring. Dito na matatagpuan natin mga kalagalag sa Balongaw, Pangasinan. Dito sa eastern portion ito mga kalagalag ng Pangasinan. So kung makikita natin sa mapa, dito sa katabi ito ng Nueva Ecija. Yan, so ang katabi niyang mga bayan dito mga kalagalag is yung Kuyapo. At sa gawing kaliwa naman natin is itong Lupaw ng Nueva Ecija. So eastern Pangasinan ito. So nag-iisang bundok naman ito mga kalagalag na matatanaw natin dito sa may eastern Pangasinan. So ito na yon, yung Balongaw, Pangasinan. Yan, so makikita nyo na mga kalagalag, yung hot spring dito ay talagang napakainam ito na paliguan natin. Mainam ito sa katawan ng tao, sa mga balat ng tao. Higit sa lahat mga kalagalag, lalo na pagka may mga sakit-sakit tayo sa balat, yung mga kati-kati. So nakakatulong ito mga kalagalag kasi yung tubig ay may sulfur. Ayan, so maalat yung tubig dito mga kalagalag. At masarap talaga sa pakiramdam. So dalawa yung pool dito na mainit mga kalagalag. Yung isa katamtaman at yung isa talagang napakainit. Pero pag nagtagal ka dun sa tubig mga kalagalag ay okay na rin na na-merge na rin yung init dun sa balat natin. Kaya natitiis na rin yung init at masarap. Ayan. So dito na lang natin putulin ito mga kalagalag. At muli ako ay nagpapasalamat sa lahat ng nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking video. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po. Cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally